Hello, Techies! Welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So, we're back again for another video. Pero guys, eto, excited ako kasi mag-unbox tayo ng mystery box today. At eto na nga siya. Ang i-unbox natin today is Xiaomi Mystery Box. May pa-mystery box si Xiaomi kasi it's their MI Fan Festival 2021. So, samahan nyo ko guys, alamin ko ano yung laman ng box na to. Very curious din ako at excited at the same time kung ano ba talaga ang laman nito. Maybe phone, maybe accessories or gadgets. Sabay-sabay nating alamin. Ito pa exciting sa video na to guys. Kasi kung ano man ang laman ng box na ito, is ipapa-giveaway natin yan. Kaya dapat panoorin itong video hanggang dulo, Techies. So, pasasalamat na rin sa mga MI fans dyan. So, for sure, excited na rin kayo. So, wag na nating patagalin pa, Techies. Buksan na natin itong mystery box. Kung makita nyo, eto yung itsura ng mystery box ng Xiaomi. Ayan, color orange siya. May mga nakasulat dito na MI Fan Festival 2021 mystery box. Then sa ibabaw is yung logo ng Xiaomi. Yung tema pala nila ngayon guys is #explore the possibilities. So parang may clue na rin tayo, no? Ano ba yung mga possibilities na pwede nating ma-explore sa mga technologies nila ngayon. Ayan, nabuksan na natin yung top. Ayan, eto na siya. Lagay muna natin, set aside. So, eto bubungad agad yung foam. Ayan, MI foam. So, set aside muna natin to. And, ayan, meron na tayo ditong mga tech products. Ayan. So, nakaka-excite. At meron tayong bubble wrap dito. Ano kayong laman din ng bubble wrap na to? Ayan, so, meron tayong first product dito, and this is a Xiaomi MI Smart Band 5. Familiar ba kayo sa mga MI Smart Band 5 ng Xiaomi? Ayan, so isa to sa laman ng ating box ngayon. So it means isa din to sa ipapa-giveaway natin. Kaya na ikina-excite ko dito sa kanilang MI Smart Band 5 is AMOLED na yung display nito. Then, yung kanyang mga activity tracking is marami. So may 1.1 exercise modes din siya. And guys, up to 50M din yung water resistance niya. Marami din siyang mga modes. Like, etong heart rate, ayan, stress monitoring, tapos may female health tracking din siya. So, convenient din kasi magnetic charging lang siya. And meron siyang anti-fingerprint coating, etong kanyang screen. Napaka-cool niya tingnan kasi maliit lang siya, magaan, parang wala ka lang sinusuot sa wrist mo, at minimal lang siya tingnan. Ayan, in fairness guys, maganda ang kanilang MI Smart Band 5. Tingnan naman natin yung other products pa. So, let's see. Okay, this is MI Wi-Fi Range Extender Pro. Ayan, so Wi-Fi extender siya, guys. So, kahit malayo-layo ka na sa Wi-Fi router mo, kapag meron kang MI Wi-Fi extender is magiging maganda pa rin at mabilis pa rin yung internet. So, itatry natin to guys kasi mukhang easy lang to siyang i-set up. Gagawin lang pala dito is isasaksak lang natin siya. Then, i-connect natin yan sa phone na may MI Home app. And ayan, meron siyang 2 external antennas. So itong 2.4 GHz signal rate niya is up to 300 Mbps. So maganda nga talaga siyang Wi-Fi extender. Imagine 300 Mbps na yung kaya niya signal. Ayan. Then nagsusupport siya up to 16 devices. So kahit 16 devices pa yung meron sa bahay niyo, pwedeng-pwede siyang i-connect dito. Na-realize ko napaka-useful pala nito, lalo na kapag work from home ka, tas malayo ka sa Wi-Fi router nyo, na meron tayong MI Wi-Fi range extender. So, very useful ito guys, in fairness ha. So, here is, meron tayong another one. And this one is the MI TV stick. Ayan.
Hindi kasi lahat ng mga smart TV natin is Android TV na. So, ang maganda kasi, Xiaomi created this MI-TV stick para kahit hindi Android TV yung TV natin, magiging Android TV pa rin pala yung smart TV natin through this MI-TV stick. There guys, makikita nyo, very easy to set up lang siya. Then, easy to connect lang din siya sa TV. Of course, dapat merong WiFi. Kasi, hindi naman yan gagana kung walang WiFi. So, malaga pa rin na may WiFi sa bahay. So, ayan. Connect nyo lang sa TV and Wi-Fi, then go na go. Gumagana siya, guys. Kita nyo, pwede ka na mag-Netflix, again, YouTube, Prime Video, mag-Google Play, HBO. May Netflix ka na. So, para talagang Android TV na yung basic na smart TV mo, kahit hindi yan naka-Android TV, basta meron ka ng MI-TV stick. So, yan, napaka-perfect nitong bilhin at gamitin sa bahay while staying at home kasi maaaliw at mag-enjoy ka na sa yung smart TV. Then, makakagamit ka na ng Google or YouTube or Netflix through this MI-TV stick. So, next is meron tayong last one na pala ito na laman ng ating mystery box. So, nakita at na-unleash na natin yung iba. So, eto na yung last one, guys. This is it! Ayan! Ay, wow! Xiaomi Redmi 9! Na-unbox ko na to at na-review ko na to, guys. And alam na alam ko yung performance nito. And sobrang na-amaze ako sa performance ng phone na to. And kasali siya sa box, meaning isa to sa matatanggap nyo sa ating giveaway. Ayan siya. So, alam nyo kung anong nagustuhan ko sa phone na to? Kasi aside sa napaka-affordable lang niya, yung camera nito is 48MP na siya, guys. And AI quad camera na rin siya. So, maganda pa dito, malaki yung screen. Meron siyang 6.53 inches na screen display at saka Full HD Plus na rin siya, that display. Tapos, Corning Gorilla Glass pa yung screen display niya. So, hindi siya basta-basta ma-scratch. Ayan, dahil sa Corning Gorilla Glass screen niya. Then, yung battery niya. Ito, na-amaze din ako sa battery nito kasi na-test ko na talaga to. 5,020 mAh na battery niya, guys. Magamit na siya in a day. Mag-last na siya in a day. 18 watt naman yung charger niya. So, medyo may kabilisan naman ng konti yung charging experience so far. Then, ito pa yung high performance ito. Kasi Helio G85 na siya. So, ang ganda rin ito sa gaming. So, hindi lang good yung camera performance, pati yung gaming niya maganda. Ayan, kung makikita nyo, tinas nga namin siya. High performance talaga siya. High graphic setting nga yung kanyang Mobile Legend and high frame rate. And mahalaga yon kapag may phone ka, dapat talaga naka-high frame rate. Ano nilalaro mo? Kasi smooth talaga, playable kapag may high frame rate. Swerte naman ng makaka-acquire nito sa giveaway ng Xiaomi Festival. Ang ganda nito, guys, like swear. Nakita kong possible talagang ma-acquire to ng tao kasi affordable lang din siya. And perfect na perfect to, guys. Bilhin ngayon sa kanilang Xiaomi Fan Festival nila. Kasi mas mabibili nyo siya ng mas mura. So, makaka-save pa kayo. At the same time, ma-acquire nyo itong mga gamit na to na for sure useful talaga sa bahay. Best partner na rin natin while staying at home. Ayan, speaking of the prices, ayan, na-surprise ako, guys. Kasi first time ko namang makita yung iba dito. Hindi ko in-expect na sobrang affordable lang pala ng mga to. Akala ko medyo pricey kasi 'di ba nabibigay niya yung mga possibilities na hindi natin na-expect na pwede pala. Like Wi-Fi extender, meron palang ganun, 'di ba? Meron palang TV stick na para maging Android TV na yung smart TV mo because of this. So, hindi ko in-expect na pwede na pala yun. And of course, itong MI Smart Band, ayan, 5. Sa liit niya, ang dami na niyang functions. May mga moods na siya about sa exercise. So, na-amaze ako sa mga to na kahit napaka-portable lang nila, ang liliit lang nila is malaki yung impact na may bibigay nila sa atin as consumer ng mga tech products na ito. Bago ko nga pala makalimutan i-share sa inyo, meron silang special edition ng Redmi Note 10 Pro sa kanilang MI Fan Festival. Ayan. So, sa mga gusto mag-purchase ito, grab nyo na yan, guys. Napakagandang phone din na yan. Actually, gustong-gusto ko nga bumili din yan. Ayan. So, yung prices, guys, na-surprise ako. Hindi ko in-expect. Aside sa portable and efficient tong
mga products na to is napaka-affordable lang din nila. Lalo na ngayon sa kanilang MI Fan Festival. Napaka-perfect timing itong bilhin. Kasi mas makaka-save kayo at makakamura kayo, guys. Ayan. So, kung gusto nyo bumili, ibigay ko naman yung link sa description box. Dalawang link yan. Visit nyo lang, Malaysian link or Philippine official page nila. Ayan, so now guys, ito na yung pinaka-hinihintay ninyo since napanood nyo tong video to hanggang dulo. Ito na yung giveaway natin. Ayan, so nakita nyo naman, diba? Meron tayong MI TV stick, meron tayong MI Smart Band 5, meron tayong WiFi, MI WiFi range extender, at meron tayong Redmi 9. So, etong mga to guys, i-giveaway natin to. So, kaya naman, join na kayo kasi wala namang imposible. Talagang i-attract nyo lang. At yung mechanics guys, like nyo yung video na to and i-subscribe nyo yung channel ko. Second is mag-comment kayo why you should win this giveaway. Third is i-subscribe nyo lang yung Xiaomi YouTube channel. So yun lang, napaka-basic lang na ating mechanics guys. Follow nyo na yan. So yan, mga 2 weeks from now, i-announce ko na yung winner. Kaya abang-abang lang kayo dito sa aking video kasi pwede kong ma-announce sila one of my videos. Okay? So kailangan abangan nyo talaga yung mga videos ko. So, yun lang. Maraming po salamat, ka-Techies, sa panonood and good luck! Good luck sa ating giveaway. Maraming po salamat sa lahat-lahat. Ingat po kayo lagi. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again to my next video, and bye! Mwah!